Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. From Aphrodite's at Aesthetics Center, ala pong aliwan nung Miss Beatrice, Luciano, ang Chief Operating Officer. Yan, Ma'am Bea. Good afternoon po. Hello Bea sa na mga lang, no? viewers. Sige, good Good afternoon. Sige po, bumati po Good tayo. afternoon sa fellow Kapampangan. So, hope you're all okay today. O, dito po sa Nanu Pata, hindi kumpleto ang guesting ng aming mga bisita. Kung wala nga shout out at saka baka meron po kayong relatives, friends na nagba-birthday, batiin po natin sila. Okay, so first of all, binabati ko yung brand na lang natin, no? First and foremost, yung Aphrodite's Goddess Glow. So, you can follow us sa page namin. And then, also greeting Farm Boy. So, for those who are looking for farm fresh eggs, ayan, organic eggs, we have that on Farm Boy. Follow us as well on our pages. Ayun. Oo, very enticing. Sa pangalan pa lang, alam na alam mo na gaganda ka kapag pumunta ka sa kanilang mga clinic, no? Hindi lang isa, pero dalawang branch Yes meron po po. kayo. And ito po ay nasa? We are located in San Fernando, and then we also have another branch sa Angeles, and then soon, magkakaroon tayo sa Porac, Pampanga naman. Wow! Uy, before anything else, batiin ko muna pala kayo. It's your anniversary, yes, it's 10th our 10th anniversary, no? Yes po. Thank you. Happy anniversary, 10 strong years. Hindi po biro yan, ano? Yes. Para magtuloy-tuloy at dumami pa. At soon, sabi nga ni Ma'am Bea kanina, sa Porac, magkakaroon na rin po sila ng bagong branch. Pero tulad na nabanggit ko kanina, pangalan pa lang, very catchy na, no? Bakit po ba Aphrodite Aesthetic It's Center? named after a goddess, so goddess of beauty. So, ayan. So, and then we wanted to invite other people. So, sa pangalan pa lang, no? Para, yun nga, enticing siya, and then, enticing pero hindi intimidating. So, someone known by a lot of people, si Aphrodite. Pero kailan nag-start talaga at saang branch na nagsimulang magbukas ang Aphrodite? Aphrodite actually opened po noong April 27, so 2014. Yes. So we're running for 10 years now, and then our owner started her branch sa Angeles, Pampanga talaga. Kapag sinabing Ma'am Bea, aesthetic center, ano bang ibig sabihin nun? Ano ba yung mga kinikater nyo? Ano yung mga services na Okay, meron? so from the word itself, no, aesthetic. So for aesthetic purposes siya. So of course, pampabeauty, pero hindi lang naman limited to that. For wellness din, so meron tayong mga gluta drips na ina-offer, may mga facial services, meron din tayong mga rhinoplasty, of course, may mga doctors and nurses tayo doon sa branch natin. Oo, pero sino yung nagsimula? Sino yung nasa likod ng Aphrodite? So, our owner, kasi our CEO is actually a nurse. So, she started, nag-study siya, and then she wanted to spread, hindi lang parang beauty awareness, health awareness din. Kasi syempre yung gluta, di ba, hindi lang siya pampabeauty, meron siyang mga health benefits din na gusto namin ma-spread para hindi lang nandun yung focus ng tao na pampaputi lang yan, pampaputi lang. So, gusto namin i-spread yung awareness na it's also for health purposes. Pero gaano ba kahalaga yung pangangalaga sa sarili natin? Kasi yung aesthetic, lalo na ngayon, no, very, very in talaga siya. Pero we have to understand na hindi lang siya, yung sabi mo nga kanina, hindi lang siya basta-basta pagpapaganda. May maraming health benefits na nakukuha, no? At katulad nga doon sa paggamit ng gluten na later on pag-uusapan pa natin. Okay, so very important, syempre hindi lang tayo nag-aalaga or hindi lang tayo work ng work, hindi lang tayo nag-aalaga ng ibang tao. So, it's very important na alagaan natin yung sarili natin. Kasi as for me, parang the first step to feeling good is looking good. So, hindi ka talaga makaka-focus on doing other things kung may mga nag-hinder sa'yo, like hindi ka maayos. So, syempre, number one priority rin, of course, is yourself. O aminin natin, malaking bagay yung confident tayo sa sarili natin, no? Lalo na yung mga babae, syempre, yung mga nagtatrabaho, saka yung mga nanay, ito yung bagay na kailangan hindi natin sineset aside, hindi natin kinakalimutan. Kasi nga, when we feel good, sabi nga ni Ma'am Bea, lumalabas din yun sa aura natin, no? Sa mga ginagawa natin, mas confident tayo, mas marami tayong
magagawa. Mas Diba? productive Mas tayo. magiging productive din tayo. Pero eto pag-usapan natin, ano ba yung aside from yung mga glutadrip na binibigay nyo, ano ba yung mga services na meron sa Aphrodite Aesthetic Center? There's actually a lot, no? Marami tayong in-offer. Wide yung services natin. So, aside sa glutadrip, may mga facial din tayo. And then, meron din tayo. Ngayon nga, as mentioned earlier, may mga other treatments like rhinoplasty. And, O isa-isahin natin. Gaano ba kahalaga itong pagpapa-facial, no? Should we do this on a regular basis? At sino-sino ba ang kailangan na mag-avail ng mga ganitong klaseng treatment? Okay, so first, no, i-answer natin, sino-sino nga ba? So, it's not limited to women lang eh. So, yun yung isang misconception din, no? So, sa mga lalaki, I think it's very vital rin na magkaroon sila na mag-avail sila ng mga facial services natin. Kasi minsan hindi lang natin nakikita, pero deep within, hindi maganda yung condition ng skin natin. Yes. So to have a bigger picture, para makita rin natin. So, isa rin kasi yung skin health kasama yan sa well-being na kailangan natin ma-reach or makuha. So, ayan. Halimbawa, ma'am, kapag pumunta sa aesthetic center ninyo, meron bang nag-a-assess kung ano yung proper treatment na ibibigay sa mga pasyente? Kasi ang dami kasing aesthetic centers ngayon, no? Para well-guided yung ating mga manonood kung saan ba sila, ano ba talaga yung kailangan nilang titignan para pagkatiwalaan ng isang aesthetic center. Okay, so they can actually go there, walk in, or per schedule. It depends upon their discretion naman. We have staffs there, nurses and doctors, so pwede naman sila magpa-consult muna kung hindi nila alam kung ano ba yung treatment na dapat for them. So they can have a consultation first, then i-assess kayo kung ano yung kailangan ng face nyo, and then you can inquire about the price or yung procedure, kung gaano katagal, ano yung mga kailangan, yung before and after care ng mga facial services. Ay, nida-discuss naman sa clinic natin. Okay. So, ayun, no, sa face muna tayo. Aside dun sa facial treatment, ano pa yung mga binibigay ninyo? Ano pa yung pwedeng ma-avail na service sa inyong center? Okay, so under the facial, kasi doon na yung mga kind malapit. So, basically facial, and then under that, we have a lot, which I'm not really super familiar din. Pero, so far, we have a lot na they can choose naman. So, I mean, they can see that naman sa pinaka-menu ng services that we offer. Pero sino yung mas pinakina-cater natin? We cater, hindi naman limited, no? Very inclusive naman tayo. So, kahit sino, kung adults, preferably, kasi syempre kung bata pa, we can't really start having facials kung bata pa. Pero if you're siguro 18 pataas, 16 to 18 pataas, we can cater that naman. Oo. Pero meron din kayong mga surgeries Yes, na we also ginagawa. have, Oo. surgery. Nabanggit mo kanina yung rhinoplasty. Ano ba yung rhinoplasty? Of course, yun yung sa nose procedure natin, no? Maraming kinds din po kasi yan. Pero, ayun, mostly sa nose talaga siya, of course. Oo. Pero, syempre, maraming nagtatanong, no? As I've mentioned earlier, there are a lot of aesthetic centers out there, no? Pero, siguro, isa sa nagiging labanan na lang dyan is yung sino ba yung mga gumagawa, paano tayo magtitiwala, sinong kailangan nating pagkatiwalaan, ano? Pero for your center, yung mga nagtatrabaho nyo at yung mga gumagawa nitong mga procedures na ito, I'm sure they are professionals Yes, as all well. of them are licensed professionals. So, actually, yung owner natin is USRN, PHRN. So, siya yung nag-oversee ng mga procedures, and then yung doctors natin, ayan, yung mga nurses, and then may mga staff rin tayo na nagte-training talaga para ma-cater ng maayos, so safely yung mga customers natin. Oo, okay. Punta naman tayo sa body. Napag-usapan na natin yung face. Ano ba yung mga services for body? Kasi meron ako kanina yung video na pinakita natin. Para saan ba yun? I'm actually not certain po sa mga body procedures natin kasi I am overseeing yung sa product natin. Pero you can check our Facebook po. Marami tayong procedure doon kung gusto niyong
I think there are a lot, very wide yung May procedures. May Yes. Facebook page po kaya that you can check out, no, kung ano yung Yes mga po. services, and I'm sure may mga representative Mhm, yes po. na will explain kung para saan ba yung mga queries niyo, yung mga questions ninyo. May mga magsasagot Yes sa po. mga Sa tanong mga queries nila, yes. Oo. Pero yung mga yung price range, I don't know if you are familiar with the price range, no, doon sa mga services para sa mga nagbabalak, no, na pumunta magpa-facial, no, yung mga gustong magpatangos ng ilong diyan. Baka kung alam mo lang kung ano yung mga price range for those services. Okay, so I'm not specifically kasi sure kasi sa mga price, pero we have yung VIP promo natin, para siyang monthly or yearly pass ata, if not mistaken, na nandun na lahat ng treatments. You can actually have it, parang one-time payment and then unlimited treatments that you can have. Then yung mga prices natin, it's also on our branches naman, they can easily see it, and then nagre-range naman siya sa not really high pero not really low, so nasa middle price range yung mga services natin. Oo. Sa ating pong mga susunod pa na discussion, pag-uusapan din natin, aside from celebrating their 10th anniversary, meron po kasi silang bagong produkto na i-introduce sa atin mamaya-maya, na we are very excited to share, no, sa ating mga televiewers, sa ating mga kabalen. Pero kwentuhan mo muna kami, no, yung 10 taon na experience ninyo sa Aphrodite Aesthetic Center. Kumusta yung 10 taon? Kasi ang daming the competition is there, no? Dito lang sa Pampanga, actually, madami kang makikitang aesthetic center, no? Pero how are you coping with this kind of challenges sa loob ng 10 taon? So tama nga kayo, Miss Jenna. So sa 10 years na yun, sobrang haba ng taon. So really have to keep up with the new services. Siyempre maraming nauusong services na kaya this year hindi naman siya lumabas, next year lalabas siya. So you really have to innovate, no? And then upskilling din. You have to upskill yung mga services na ino-offer natin. Kailangan natin siyempre makisabay sa kung ano yung mga, for example, this clinic may bago silang procedure. So siyempre we have to know it then, para yung mga clients natin sa atin na lang rin pupunta, parang maging one-stop clinic siya, na lahat ng procedures meron na sa atin, ano. So with that 10 years, medyo matagal na nga siya, yun, nagba-branch out na nga rin tayo. So, yan, so every year, nagta-try kami to see what can we improve, ano yung mga services na pwede naming madagdag, yung mga clients pa, nagsisearch din kami kung ano yung makakapagpapunta sa mga clients natin sa atin, no? Kung ano yung pwede nating maging edge aside from other clinics. Ayan, nire-research din natin. And then, ayan nga, said earlier, nag-innovate tayo. So, every year, nag-try tayo magkaroon ng bagong services, and then yung mga implementations din ng mga, ayun nga, yung mga new products and services that we can offer them. Pero ano yung challenges na I'm sure there is, no? Lalo na 10 years na kayo, dumaan din yung pandemic, and I'm sure, no, hanggang ngayon, no, may mga companies pa rin na they are really trying their best para makabalik sa normal. Share your experience with us, yung mga challenges na pinagdaanan ninyo. So, very mahirap talaga ng pandemic kasi no one is going outside. Tapos yung mga budget din nila is very limited, so they can't avail their services kasi syempre yung iba budget nila for the clinic, they will set it aside for other things, yung mga essential talaga. Pero however, skincare or self-care is really essential din naman, no? So kung nakakapaglaan tayo ng budget sa other things, we should also allot budget para sa self-care and well-being natin. So naka-cope up tayo by that. Yung mga, nung nagbalik naman kasi after the pandemic, we were able to, shortly, nakakabalik na yung mga tao, nagkakaroon na tayo ng more customers. So, doon tayo nakakope up. Pero nung pandemic talaga, very struggle yun, no, sa lahat. Actually, kahit hindi lang sa mga clinics, to everyone naman, excuse me,
So, ayun. So, we were able to cope up by, yun nga, nasabi na rin kanina, nagdadagdag tayo ng mga new services, and then nagkikater tayo sa mas maraming tao, nag-branch out na din tayo, and then yung clinic hours din natin, a bit longer than usual. Ayun. O, syempre malaking bagay dyan sa success ng any business yung mga customers natin. At kapag yung mga customer is satisfied sa mga service natin, mas tumatatag, mas tumatagal yung kumpanya, no? 10 years, sabi ko nga kanina, hindi biro yung 10 taon, no? How do you take care of your customers para hanggang ngayon, I'm sure meron na kayong mga regular clients na bumabalik talaga sa inyo. So, I guess we really take care of them, no? Sabi niyo nga, very vital rin yun. Nalagaan mo yung customers mo. Kasi kung hindi nila na-feel na yung satisfaction, they won't really come back. Eh. So, para ma-feel nila yun, we take care of them. Siyempre, yung treatment natin sa kanila, VIP, no? Sa lahat naman ng customers, wala tayong pinipili na ito, ganito yung treatment, ito, ganyan. So, lahat, very inclusive din tayo. So, kahit sino, basta available yung service, and then yung magkakonduct nun, we really try to cater to them, no? And then, we are very active rin. So, nagsasabi rin tayo ng mga updates if they have questions. Very responsive tayo. Then, may concerns sila. We really try to, attend to their queries, yung mga concerns nila. If there are complaints, we really try our best to take care of them. Yes, Pero kasi stay sa last. yes, very, very importante yun, no? Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswerte